Assalamualaikum. Yang kayatin na rin ako kanon na ayatay tilian ng mga raga. Kabiyata buong. Hinaong mga raga, ang mga bulawan ko ingat, napiya-piya ang tanong, ang mga ginawan tanong. Ay arawat ang tanong, na sumanga paramay, umyanga una abai, sa ingadaya aranaw, kadaklan man to, kung mga raga, na miyangadan, dada nagsirang. Sama sa emang tuwaya, natanto din namin ilabang, susabat ko mga raga, tira na siya pang ginawairang. Napananong ganon kano, di kano kebimban, sa kaya dunia, kang ganatan tanubo, panagunta manantano, idi tanong ka, pagkabinasa ko agama tanong, agama Islam sa ingedaya aranaw. Hinaong mga raga, ang mga bulawan ko ingat, napiya-piya ang tanong, ang mga ginawa tanong. Ay arawat ang tanong, na sumanga parangay, umyanga una abai, sa ingadaya aranaw, kadaklan man to, kung mga raga, na miyangada, dadadag sirang. Sama sa emang tuaya, natanto din namin ilabang, susabat ko mga raga, tira na siya pang ginawairang. Napananaw ganon kano, di kano kebimban, sa kaya dunia, kang ganatan tanubo, panagunta manantano, idi tanong ka, pagkabinasa ko agama tanong, agama Islam sa ihingadaya aranaw. Sama sa emang tuwaya, natanto din namin ilabang, susabat ko mga raga, tira na siya pang ginawairang. Napananong ganon kano, di kano kebimban, sa kaya dunia, kang ganatan tanubo, panagunta manantano, idi tanong ka, pagkabinasa ko agama tanong, agama Islam sa ihingadaya aranaw. Masalam.